So what is up guys, no? Yo, dili na ako kailangan mag-intro karon para sa karon nga day by kay grabe ka excited na mo. Kami sa katong bago kay nga water park. Abot lang kung ask pero bago na siya ma-water park so buti nga alam mo yan ako sa ngani ako sa is mo ito may water park and excited na kayo gapon na ako naghuna-una ni mga asa ka dapit ba like grabe nga pang bitagin pang una-una na gapon asa yung dapit na water park naman to so karon is ready na kayo pero manghipos ako sa mga gamit wala ko na akong hipos dili ako pang hipos ko sa mga ligaw ni ako nga so hindi ako sa akong mga gamit pero karon maghipos na ako so yun kachat lang wait lang 5 minutes later. So karon guys is ready na mag-go nakasuot na ko sa akong pang lower guys no as you can see and yeah kita natin dito no 3 2 1 So, karon guys is natay change of plans kay dili na dami madayon sa water park. Sayang kayo. Pero mangitag yapon taglaing nga way guys nga maka-upload gyapon ta sa karon nga adlaw nga dili na siya tama sa drawing, no. Dili pa sining laag char lang. Pero karon guys is mag-try tag lain nga water park mangita ta. Wala rang dool-dool tapos kamang basin na libre or ana ba. Basta kayo malingaw lang ka, no? And yun, makita sa ka, no? So, balik na po. Kamangita ta water park. 3, 2, 1. So ayan po guys, no. Nato dire sa itong bagong nga water park. Grabe ka lingaw dire guys. Kasi yung tubig guys, grabe ka clear. At grabe guys, happy ko malungos. Naggrabe ka lulum guys, kung magtuwad ka katama na ulo. Masigot dari guys ang mga tao guys, mga 20 ka tao guys kung magtindog. So mo na akong bago nga water park guys na so mao lang sa para sa karon nga day. Like ang tao, at least dili siya drawing, di para sa inyong laag niya, di ba? Mao lang sa para sa karon nga day kay mag-enjoy ako sa akong park di ba, and yeah, see you na lang sa next vlog. Peace out yo.